today's video, mag-unbox tayo ng panibagong phone from Samsung, ang Samsung M12. So tara mga Marcy, let's go! Hey mga Mars, welcome back ulit sa ating YouTube channel, and for today's video, may panibago tayong i-unbox na phone from Samsung, ang kanilang bagong entry-level phone, ang Samsung Galaxy M12. So tara mga Marcy, let's go!